Sa tubig, kanyang nakita ang sarili. Sa sarili, kanyang nakita ang wangis ng pag-ibig. At sa pag-ibig na iyon, nalunod siya sa sariling imahe. Kung may in love ka sa sarili mong imahe, may tuturing ba na pag-ibig yun o isang uri ng kalungkutan? Narcissism. Galing ito sa isang myth. Pero hindi self-love ang problema, kundi self-obsession. Pagiging egoistic, self-centered ika nga, or walang self-awareness. Alam mo ba na si Narcissus or Narciso sa Philippines ay isang tauhan sa Greek mythology at kilala siya sa kanyang pambihirang kagandahan? Quick background, siya ay anak ng Diyos ng ilog na si Cephissus at ang nanay niya ay isang nympha. Pag sinabi nating nympha, Diyos ng espiritu ng kalikasan, karaniwan silang naugnay sa mga ilog, bundok, kagubatan, or punong kahoy. Pero yung power nila na hindi katumbas na sing sa mga gods and goddesses. So, ang pangalan niya ay Larive. Maraming nympha at mortal ang nabighani kay Narcissus at kabilang na doon si Echo. Isa rin siyang nympha na isinumpa na makapag-ulit lamang ng huling salitang naririnig niya. Tragic, isn't it? So, tinanggihan ni Narcissus ang lahat ng niibig sa kanya. Therefore, nanalangin si Echo siya'y magdusa sa parehong paraan. Ito namang Diyos ng si Nemesis, tinugon ng panalangin. At habang naglalakad si Narcissus, nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig and therefore na-inlove siya sa sarili niyang anyo. Sa sobrang pagkahumaling, hindi na siya umalis sa tabi ng tubig hanggang sa siya'y nanghina at namatay. At ayon sa ilang bersyon, sa lugar kung saan siya namatay ay tumubo ang bulaklak na tinatawag natin ngayong Narcissus. Ikaw ba, kung mahal mo ang sarili mo pero hindi mo fully kilala ito, tunay kaya ito na pag-ibig o isa lamang ilusyon? Let me know in the comment section. Subscribe for more IRL contents.